In this video, tatalakayin natin ang mga karapatan ng mga mamayan. Part 1, Karapatang Sibil Ano ang karapatan? Ito ay anumang bagay o paglilingkod na tinatamasa ng isang tao nang naayon sa batas. Sa konstitusyon ng Pilipinas noong 1987, nakasaad ang mga karapatan ng mga mamayan. Karapatang konstitusyonal Ito ay mga karapatan na nakasaad sa konstitusyon. Ang karapatang konstitusyonal ay maaaring pangkatin sa limang uri karapatang sibil, karapatang politikal, karapatang panlipunan, karapatang pangkabuhayan, at karapatan ng nasasakdal. Ang tatalakay natin ngayon ay ang karapatang sibil. Ano ang karapatang sibil? Ito ay tumutukoy sa pagtatamasa ng kapayapaan at kaligayahan sa buhay ng mga mamayan. Isa-isahin natin. Karapatang mabuhay. Bawat mamamayan ay may karapatang mabuhay. Anuman ang kalagayan niya sa buhay. Mahirap o mayaman, nakapag-aral o hindi nakapag-aral, bata o matanda. Sunod. Karapatan sa pananalita at pagpapahayag ng sarili. Bawat mamayan ay maaaring magpahayag o magbigay ng kanyang opinyon, puna at saloobin. Ngunit hindi kasama sa karapatang ito ang paninira at paghahamak ng pagkatao o dangal ng sino mang tao. Kung may binabanggit kang puna o paratang sa ibang tao, kailangan may ebidensya na magpapatunay sa inyong binabanggit. Sunod, karapatang magkaroon ng tirahan at ari-arian. Ang pagkakaroon ng tirahan at ari-arian ay dapat sa tamang paraan. Sa pagkakaroon ng ari-arian, maaaring bibilhin ng mga ito sa tamang halaga o kaya ibibigay ng malaya at walang pananakot. Kung mali ang paraan ng pagkakaroon ng ari-arian, iyon ay pagnanakaw. Gayun din sa pagkakaroon ng tirahan, kailangan tama ang paraan. Maaring magkaroon ng tirahan sa pamamagitan ng pagbili ng tirahan o kaya pag-upa o pagrenta ng tirahan. Dahil may karapatan ang mamayan na magkaroon ng tirahan at ari-arian, tungkuli ng pamahalaan na tulungan ang kanyang mga mamayan na sa ang karapatang ito. Sunod, karapatan sa wastong kabayaran sa ari-arian na para sa gamit pambayan. Halimbawa, gagawa ang pamahalaan ng kalsada o tulay o anumang infrastruktura. Sa proyektong ito, may mga pribadong bahay o lupa na madadaanan ng proyekto. Sa karapatang ito, kailangang masiguro na mabayaran ng pamahalaan ang mga tao na mawawalan ng pribadong ari-ari ang bahay o lupa. Bago sila umalis do sa tirahan nila o sa lupa nila o bago nila ibigay ito, kailangan mabayaran muna, maiayos na mababayaran sila at mabayaran sila ng pamahalaan. Sunod, karapatang hindi mabilanggo dahil sa pagkakautang. Sa karapatang ito, hindi mabibilanggo o makukulong ang tao na may utang Ngunit, hindi ibig sabihin na pwedeng takasan na lang ang pagkakautang. May mga kaukulang parusa pa rin yung hindi pagbabayad ng utang. Kaya mahalagang tandaan, dapat bayaran ng utang. Sunod, karapatan laban sa sapilitang paglilingkod. Kapag sapilitan ang paglilingkod o pagtatrabaho, ito ay maituturing na pang-aalipin. Kaya sa karapatang ito, ang mamayan ay maglilingkod o magtatrabaho ayon sa kanyang kagustuhan. Kung gusto niya magtrabaho o hindi. Kailangan rin na may katumbas na tamang pasahod ang paglilingkod o pagtatrabaho. Sunod, karapatan sa pantay na proteksyon sa batas. Sa karapatang ito, sinisiguro na ang batas ay para sa lahat ng mga mamayan anuman ang katayuan o kalagayan sa buhay, mayaman o mahirap, tanyag na tao o karaniwang tao. Pantay-pantay ang pagpataw ng batas sa bawat isa. Sunod, karapatan sa malayang pagdulog sa hukuman. Sa karapatang ito, sino man ay maaaring pumunta sa hukuman upang makamit ang hustisya o katarungan sa anumang usapin o problema. Mayroon tayong public attorney's office na tutulong sa mga karaniwan at mahihirap na mamamayan. Sunod, karapatan laban sa di makatwirang pagdakip at paghalubhog. Mahalaga ito. Sa karapatang ito, sinisiguro na may kapanatagan ang mga mamamayan sa kanyang sarili, sa pamamahay at sa ari-arian. Hindi maaaring dakpin o arestuin ang sinuman ng walang malinaw na katwiran o basihan at nang walang ipinapakitang arestwaran. Hindi pa pwedeng bigla ka nalang dadamputin ng sinuman kahit otoridad na walang kaday dahilan. Kailangan meron silang malinaw na dahilan kung bakit ka aarestuin. Gayun din sa pamamahay hindi maaring pasukin at halugugin ninuman, kahit otoridad ang isang bahay na walang malinaw na batayan at nang walang search warrant. Kailangan may search warrant. Kaya sa karapatang ito, maaring panindigan na huwag papasukin ang sino man na walang search warrant. Kapag walang search warrant, huwag papapasukin. Kahit magpumilit pa, huwag papapasukin. Sunod, Karapatan sa mabilis na paglilitis Sa karapatang ito, sinisiguro na makamit ang katarungan ng sinuman sa mabilis na paraan. Kaya kailangan na mabilis na aksyonan ng hukuman o ng korte ang mga usaping legal o yung mga kasong legal na nakahain sa kanila. Anong dapat tandaan? ang karapatang sibil ay tumutukoy sa pagtatamasa ng kapayapaan at kaligayahan sa buhay ng mga mamayan. Kung okay sa iyo mga lesson videos tulad nito, don't forget to hit the subscribe button and the notification bell para updated ka sa mga susunod na videos.